Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-puso ang aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Magnet or 4.3 magnitude na lindol tumama po sa Negros. Sandigan Bayan, didinggin na raw ang kasong plunder ni Enrile. Murang bigas, ipinangako po ng DTI pagsapit po ng buwan ng Marso. Kasabay naman ang Tigdas outbreak, kaso ng dengue, lumobo ng 200% sa Iloilo. Korte Suprema pinagtibay ang third extension ng martial law sa Mindanao. Luksin, ipapapatay niya daw ang sinuman sa DFA na manghihingi ng birth certificate sa passport renewal. Iranian na nambastos ng pulis sa Puerto Galera, posibleng ipa-deport ng immigration. Ambush victim sa Mandaluyong, may mga kaso sa korte ayon po sa PNP. Anomalya sa DBM, ipinauusisa ni Andaya kay Panelo. Padrastong ginawang sex slave ang anak ng kinakasama, kinasuhan po ng rape. At DepEd maglalagay ng quarantine area sa Palarong Bicol para makaiwas po sa measles outbreak. Live from the studios of Leader News Philippines, Herald Dakame of Kamaong Asero starts now! Kaya bang papanagutin ng COMELEC ang mga lumalabag na kandidato sa election loss? Repeat, kaya nga bang papanagutin ng COMELEC ang mga kandidatong lumalabag sa mga batas hinggil po sa eleksyon?
Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dagame. Welcome sa pandaigdigang broadcast ng Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Ang Leader News Philippines po ay isang digital platform na napapanood po ang Kamaong Asero sa buong mundo. At ang programa pong ito ay telecasted sa Pinoy Extreme Channel Television Channel na nakikita po at mapapanood sa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217, Cable Link Channel 59 and Destiny Cable Channel 84 at sa 500 pang iba't ibang mga cable companies nationwide. Kasama po natin ang buong puwersa mga kaibigan ng Leader News Philippines at ng Pinoy Extreme Channel. Nalilipad na ngayon ang programa natin ni Clarence Andaya habang ang ating operations head Engineer Oliver Lico ay papakyat pa lang papunta sa ating studio. Naka-remote pa rin. Mga telepono po sa ating himpilan 0927-494-2175 at 0949-736-5000. Bueno, muli tayong nangingimbita sa mga interesadong maging investigative reporter ng Leader News Philippines po ay nangangailangan ng investigative reporters sa kada key city sa meron tayong 142 key cities sa buong Pilipinas. So we would like to have a partner na mag-uulat po sa atin sa kada lungsod, sa bawat lungsod sa buong kapuluan. Sir Errol, wala pa ho kaming karanasan. Don't you worry, sapagkat ang Leader News Philippines ay handa kayong isailalim po sa workshops and training para kay investigative journalist. Alright, sa mga interesado po ay mag-text o tumawag agad sa 0927 494-2175 or sa 0949-736-5000. Pwede rin po sa 0995-148-3605. Ulitin natin ang ating main topic this afternoon mga suki. Kaya bang papanagutin ng COMELEC ang mga kandidatong lumalabag sa mga batas hinggil po sa eleksyon? Batiin ko muna ang aking ang pamilya ni Marcy Consulta Lasan. Yan, sa bagong baryo ka ba, pinsan? At sa lahat pong mga viewers ng Kamaong Asero, rumatsada na po tayo muna ng mga reports. Isang mahalagang kasunduan daw po nilagda ni Villar o mga opisyal ng Agriculture Department, TESDA, PhilMec at ATI. Report hatid na sa atin ni partner Jojo Sikat. Yes, parang Jo, magandang hapon, pasok! Lumagda sa Memorandum of Agreement sina Senadora Cynthia Villar, siya yung direktor ng Villar Sipag at yung mga opisyal at kinatawan mula sa Department of Agriculture, Department of Agrarian Reform, TESDA, PhilMec, PhilRice at itong ATI sa launching ng Rice Competitiveness Enhancement Program sa Villar Farm School sa Bacoor City, lalawigan ng Cavite. Lumagda sina PhilRice Acting Executive Director Dr. Salita Abdullah, PhilMec Director Deport Dr. Baldwin Halorina, ATI Director Alfredo Aton, Senator Cynthia Villar, TESDA Secretary Isidro La Peña, DAR Secretary Attorney Jan Castriciones at DAR former Yusek Rosalina Bistoyong sa memorandum para palakasin nga itong rice productivity at mechanization para sa mga magsasaka at benepisyaryo ng Agrarian Reform Program. Aniya ni Villar, sa pamamagitan nito ay matuturuan ng mga magsasaka kung paano sila aani ng marami sa makabagong teknolohiya at bibigyan ng kaalaman kung paano magkakaroon ng sariling binhi o seeds na hindi nabibili pa ng napakamahal na presyo ng hybrid seeds sa merkado. Sa naturang kasunduan, tuturuan din ang mga magsasaka ng tamang pag-utang sa bangko upang makaiwas sa mapang-abusong negosyante na nagpapa-5-6. Ayon kay Villar, years
4 metric tons per hectare pa rin ang ani. Meron pang 2. Samantalang yung field rice, eto ang field rice, nakadiscover sila ng inbred seed. Ang maganda sa inbred seed, kayo ang mag-grow ng inyong seedlings. Hindi kayo bibili. Mahirap yung hybrid. Binibili yan eh. Every year, bibili nyo yan. Samantalang ito, kayo ang magpo-produce ng sarili nyong seedlings. Wala kayong, you will not depend on anybody. Kasi ang mga binibili na mga seeds na yan, bisang palpak yan, pagdating sa inyo, Sa naturang okasyon na pinagsabihan din itong si Villar ang mga opisyal ng PhilMec na ipatupad yung pamamahagi ng 5 million pesos sa machinery sa bawat bayan na may magsasaka para sa pagpapaunlad nga ng pagsasaka. Hinikayat pa ni Villar ang mga magsasaka na kapag hindi ito pinatupad, agad na magsumbong sa kanyang tanggapan. Ito si George Sikat para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Joe. Well, magandang balita po yan para sa mga kababayan nating nasa industriya ng sakahan, pagbubukid, pagtatanim po ng palay, sapagkat marami nga pong mga interesado at nabubuhay po sa pagsasaka nga lang hindi po mapa-asenso ang buhay dahil nababaon po sa mga utang, nababaon po sa mga kasunduan na hindi maganda at madalas ay napagsasamantalahan po ng mga sinasabing ilang eksperto na produkto lamang po nila ang laging itinutulak, ginagamit lamang po yung mga magsasaka. So with the program pushed by Cynthia Villar, one of the senators, and I think she is the Senate Committee Chairman on Agriculture. Malaking bagay po yan. Sana mapropagate po yan nationwide. Samantala, Amerikanong pari daw na pedophilia na nakadetain na sa Immigration Detention Cell muling inaresto raw ng NCRPO. Report, hatinasatan ni Jose Coy, Laura. Yes, Coy. Kasamang Errol, muling inaresto ng Regional Special Operations Unit sa pangunguna ni NCRPO Police Director Guillermo Eleazar kasama ang mga operatiba ng Bureau of Immigration Fugitive Search Unit at ng US Department of Homeland Security ang Amerikanong pari na si Father Kenneth Pius Hendricks kaninang umaga na nakakulong ngayon sa Bureau of Immigration Detention Cell sa loob ng Camp Bagong Diwa sa Bicutan, Taguig City mula pa noong Disyembre ng nakaraang taon matapos na iutos ni US Magistrate Stephanie Brownman ng US District of Ohio noong Nobyembre 11 taong 2018 ang pag-aresto sa sospek para sa kasong engaging in illicit sex with a minor in foreign country na merong parusang 30 taon na pagkakabilanggo. Ang muling pagkakaaresto kay Father Hendricks kaninang umaga ay dahil sa bisa ng 5 warrant of arrest na inisyu naman ni Honorable Constantino F. Esber, Acting Presiding Judge ng 8th Judicial Region ng Regional Trial Court Branch 16 ng Biliran para sa kasong act of lasciviousness in relation to RA 7610 o child abuse. Si Hendricks ay dumating sa Pilipinas noong 1968 galing ng Cincinnati, Ohio, USA at itinalagang pari at nagmisa sa St. Isidore the Walker Chapel sa bayan ng Talustusan sa probinsya ng Biliran. Ayon sa panayam ng media kay Police Director Eleazar, ang Franciscan priest na si Hendricks ay meron umanong naitalang higit na 50 katao ang kanyang minolestya. Nakaramihan ay mga altar boys na merong edad na 7 taon. Agad ding nagsumbong ang ilang pang biktima ng pedophiliang pari nang malaman ng mga ito na nadakip na ang sospek. Paliwanag ng mga ito,
Ngayon lamang umano sila nagkaroon ng lakas ng loob dahil tinatakot at pinagbabantaan umano sila ni Hendrix. Dagdag pa ni Eliazar na ang pagkakaaresto sa pari ay nangangahulugan na ang kamay ng batas ay laging mahuhuli ang mga kriminal at mga gumagawa ng masama. Ako'y naniniwala na dahil nakita natin ang pagharap ng mga unang mga suspect at nakita naman kung paanong gampanan ng ating pulis with the help of foreign counterparts, itong pag-iimbestiga at ang korte natin nag-issue ng warrant of arrest. Ako naniniwala na tuloy-tuloy na yon. May mga lalabas na iba upang magbigay ng kanyang pahayag at ito'y maging basihan ng ating pag-iimbestiga at magkaroon pa ng additional warrants of arrest against the suspect. Mula dito sa NCR office sa Camp Bagong Diwa, Taguig City, ito si Jose Coy Laura ng Leader News Philippines reporting. Magbabalik si Errol Nacame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.